Tara na po sa loob, tay. Sandali lang anak. May sasabihin lang ako sa'yo. Ano po yun, tay? Ito kasing... Ano anak? Ano po yun, tay? Ay ka anak, tanghali na. Hindi ba kayo papasok ng ate mo? Ito na po, tay. Oh, bakit ikaw lang? Asan ang ate mo? Hindi ko po alam, tay. Pagkagising ko po, wala na si ate. Saan kaya nagpunta ang ate mo? Andyan na po pala siya, tay, oh. Saan ka galing anak? Galing po ako sa kapitbahay. Humingi po ako ng tubig. Bakit hindi ka pa nakabihis? Hindi ka ba papasok? Tay, napagdesisyonan ko na po na hindi na po ako mag-aaral. Sigurado ka, ate? Anak, ayaw kong huminto ka sa pag-aaral mo. Tay, alam naman po natin yung sitwasyon natin. Simula nung nawala si nanay, 'di ba? Masyado na po tayong nahihirapan. Paubos na din po yung perang nakuha niyo sa kumpanya noon. Kaya kailangan ko na rin po magtrabaho para sa mga kailangan natin dito sa bahay. Sa pag-aaral ni Bunso at para sa gamot ninyo. Kung hindi ako titigil, sino nga aasahan natin? Wala rin naman tayong aasahan sa mga kamag-anak natin. Pasensya ka na anak. Kung naging pabigat ako sa inyo. Hindi po, tay. Ang importante, kapiling po namin kayo. Hindi talaga babagay sa itsura ng motor mo, yung gulong mo. Pag yan ay marumi, maputla at naninilaw. Pero mabuti na lang at mayroong ganitong product na kayang ibalik ang dating itsura ng gulong. Ito ang GR4 Tire Black, ang sikreto sa makintab at protektadong gulong. Madali lang gamitin ito. Mag-apply lang ng kaunting tire black sa sponge. Ipahay dito sa maduming gulong at pagkatapos niyan ay makikita mo na kagad ang resulta. Malilinisan na ang maduming gulong ng motor mo. Kita mo naman yung pagkakaiba. Kanina ang dumi at sobrang putla. Pero ngayon, mukhang bago na. Kaya kung gusto mong magmukhang bago yung gulong mo, ilalagay ko na yung link dyan para mabili mo na. Hindi po, tay. Ang importante, kapiling po namin kayo. Sayang nga lang po, dahil iniwan po tayo ng maaga ni nanay nang dahil sa aksidenteng yon. Ilang taon na din wala si nanay. Pero hanggang ngayon, mahirap pa rin tanggapin. Kaya ikaw, Bunso, mag-aral kang mabuti ha. Huwag kang mag-alala, ate. Mag-aaral ako ng mabuti. Para kapag nakapagtapos na ako at nagkaroon ng trabaho, ikaw naman ang pag-aaralin ko. Gusto mo ba yun, ate? Huwag na muna natin yung isipin, Bunso. Ang unahin mo, mag-aral ka ng mabuti. O, ito, tubig mo. Salamat, ate. Nagpapasalamat ako sa inyo. Napakabuti niyong mga anak. Ibang anak lang siguro. Pinabayaan na nila ako. Dahil ayaw nilang umako ng responsibilidad at pasanin tulad ko. Hinding-hindi po namin sa inyo yun gagawin, tay. Mahal na mahal po namin kayo. Wala po kami dito kung wala po kayo, tay. Hindi po namin kayo iiwan. Maraming salamat mga anak. Sige na Aika, pumasok ka na. Tay, wala po akong pamasahe. Eto, pasensya ka na, Bunso. Ito lang yung pera ni ate. Okay lang po, ate. Salamat po. Alis na po ako, tay. Mag-ingat ka anak ha. Opo, tay. Saan ka nga pala magtatrabaho na? Nakausap ko na po yung may-ari ng malaking tindahan sa labasan, tay. Hindi ba mahirap ang magiging trabaho mo doon? Hindi naman po. Tindera lang po ako doon. Bali, maaga na lang po ako gigising
para magluto ng babaonin ni Bunso at ng pagkain nyo. Ihahanda ko na lang po yung mga gamot nyo bago po ako pumasok. Sige anak, ikaw ang bahala. Basta, inumin nyo sa tamang oras yung mga gamot nyo, Tay, ha? Huwag kang mag-alala anak. Susundin ko lahat ng bilin mo. Sige po, Tay. Pupunta muna po ako sa tindahan para tanungin kung kailan po ako magsisimula. Sige anak. Patawarin mo rin ako kung naging pabigat din ako sa inyo. Tanging dasal na lang ang may tutulong ko sa inyo. Paano na kaya ito? Kunti na lang ang gamot ko. Nakakaya naman kung magsabi ako sa anak ko. Tay, Oh, nandiyan ka na pala anak. Ano ba yung dala mo? bumili ako ng merienda nyo, Tay. Ano palang ginagawa nyo dito, Tay? Nagpapahangin lang ako anak. Wala pa po ba si Bunso? Wala pa anak. Nagpaalam kanina na may group project sila sa bahay ng kaklase niya. Ganun po ba, Tay? Tara na po sa loob, Tay. Sandali lang anak. May sasabihin lang ako sa'yo. Ano po yun, Tay? Ito kasing... Ano anak? Ano po yun, Tay? Yung gamot nyo? Huwag po kayong mag-alala. Babali na lang po ako sa amo ko ng pambili niyo ng gamot nyo. Hindi ba nakakaya anak? Kaumpisa mo lang. Wala naman po tayong magagawa. Kesa naman po, pabayaan natin na wala kang iinuming gamot. Nahiya na din ako sa'yo anak. Tay, ano ka ba? Tatay ko po kayo, kaya dapat lang naalagaan ko po kayo. Halos ikaw na rin ang tumayong padre di pamilya. At tumayong nanay sa kapatid mo. Tay, pamilya po tayo, kaya kahit anong mangyari, gagawin ko ang lahat para sa ikakabuti nyo at ng kapatid ko. Kaya wag na po kayo mag-alala sa akin, ha? Kaya ko na po ito. Papasalamat ako sa Panginoon na binigyan ako ng anak ng gaya mo. Na wala man ang nanay mo, nandyan ka para maging ina sa amin ng kapatid mo. Maraming salamat anak. Tay, kahit na po kailan, hindi ko po pinagsisihan na kayo naging pamilya ko. Tandaan niyo po yan. Tara na po sa loob para makapagluto na po ako at maistima ko na po kayo. Ate, nandito na po ako. Mabuti naman, Bunso. Ate, nasan si tatay? Nandun na siya sa kwarto niya. Pinakain ko na, tsaka pinainom ko na ng gamot. Ganun ba? Ano, kakain ka na ba? Ipaghahain na ba kita? Huwag na ate, ako na lang po mamaya. Magpahinga ka na lang po muna. Ano ka ba, Bunso?
Hindi naman pagod si ate. Hindi ate, kahit sabihin mo pa yan, alam ko. Ate, hindi ka ba napapagod sa amin ni tatay? Sa paglalaba, sa pagluluto, pag-aasikaso at pag-aalaga kay tatay, sa paghahanap buhay at para sa mga pangangailangan natin. Sa pag-aasikaso sa akin at sa pag-aaral, ikaw lahat. Bunso, ako yung panganay na anak nila tatay. Kaya dapat ako yung responsable sa lahat. Pero ate, kailangan mo pa rin magpahinga. Halos ikaw nang tumatayong ina sa bahay natin. Huwag ka mag-alala kay ate ha. Ang mahalaga, mag-aral ka mabuti. Okay? Opo ate, pangako po. Sige na, magbihis ka na para makakain ka na mamaya. Oo ate, ako na lang maghuhugas ng pinagkainan natin mamaya. Magpahinga ka na lang po. O sige, Bunso. Maraming salamat. Sige po ate. Kaya dito yung bahay nila Mercedes. Sabi nila dito lang sa banda rito yun. Ito na kaya yun? Uy, tamang-tama may tao doon. Makapagtanong nga. Mawalang galang na po. Pwede po bang magtanong? Opo. Ano po yun? Kilala niyo po ba si Mercedes? Teacher niya po ako dati. Saan pong bahay nila? Bakit niyo po siya hinahanap? Bibisitahin ko po sana yung bata kasi huminto po siya sa pag-aaral niya. Madam, anak ko po siya. Dito po yung bahay namin. Naku, buti na lang pala nagtanong ako sa inyo. Nasaan po siya? Pasensya na po kayo kung huminto po siya sa pag-aaral. Nakikita naman po niyo siguro ang kalagayan ko. Ano po bang nangyari sa inyo? Natatandaan niyo po yung aksidenteng nangyari sa amin ng asawa ko noon. Ito ho ang naging resulta noon na siya namang pagkawala ng nanay ng mga anak ko. Nasaan po si Mercedes? Gusto ko po sana siyang kausapin. Wala po siya. Nagtatrabaho po sa may malaking tindahan sa may labasan. Ganun po ba? Bakit hindi na po niya tinuloy mag-aral? Siya na po kasi ang nagdesisyon muna na tumigil. Wala na po kasing mag-asikaso sa amin. Lalo na po sa akin. At isa pa po, siya na po ang tumatayong ina dito sa bahay. Lahat po ng responsibilidad ng isang ina sa loob ng bahay, siya na po ang gumagawa. Kaya huminto na lang po siya. Wala naman po akong magawa bilang ama nila. Dahil ganito naman po ako. Sa narinig ko at base sa mga kwento nyo, parang nakikita ko kay Mercedes ang salamin ng isang mabuting ina. Siguro, ganyan din po ang nanay niya noon. Napakaswerte po ninyo sa anak nyo. At maswerte rin ang magiging pamilya niya sa hinaharap. Dahil bata pa lang siya, nahubog na siya kung paano maging isang mabuting ina dahil sa karanasan niya ngayon. Oo nga po. Nagpapasalamat ako dahil napaka-responsable ng anak ko. Dahil po sa sitwasyon nyo ngayon, hayaan nyo pong gumawa ako ng paraan para makatulong sa inyo. Talaga po? Ano pong tulong yun, madam? Kay Mercedes po, i-apply ko po siya sa modular studies.
At kayo naman po, susubukan ko po kayong ilapit sa kakilala ko para sa libreng supply ng gamot nyo at sa libreng therapy. Baka sakaling makalakad po kayo ulit. Talaga po? Maraming salamat po talaga sa inyo. Susubukan ko rin pong i-apply sa scholar yung isa nyong anak para hindi na rin mahirapan si Mercedes. Maraming salamat po sa inyo. Hindi ko po ito inaasahan, madam. Ginagawa ko lang po yung posible at kung ano ang kaya kong maitulong sa inyo. Tsaka kung magiging masaya ang mga anak ko sa ibabalita ko sa kanila. Hindi na po ako magtatagal. Total, nalaman ko na po ang lahat. Maraming salamat po ulit. Babalik na lang po ako ulit pag okay na ang lahat ng ipinangako ko sa inyo. Sige po. Hindi ko po inaasahan na may taong nakalaan palang tutulong sa aming mag-ama. Maraming salamat po, Panginoon ko. Anak, kunting tiis ha. Sana totoo yung sinasabi ni Madam Kay. Sana nga po, Tay. Malaking tulong po yon para po sa inyo. Oo nga po. Sana po yung scholarship ko maging totoo rin. Naku, pag nagkatotoo po yun, mas pag-iigihan ko po ang pag-aaral ko. Para matupad ko po ang mga pangarap ko para sa atin. Magandang araw po. Magandang araw din po. Magandang araw din po, ma'am. Mang Berto, ito na po. Nai-apply ko na po kayo at may libreng supply na rin po kayo ng gamot buwan-buwan. At may schedule na rin po kayo ng libreng therapy sa center natin linggo-linggo. At ikaw naman, Aika, nai-apply na rin kitang scholar hanggang sa magkolehiyo ka. Pero dapat, hindi ka bababa sa gradong kailangan ha. May allowance ka buwan-buwan na matatanggap. Malaking tulong na rin yon para sa ate mo, para hindi na rin niya iniisip ang allowance mo. At para sa'yo naman, Mercedes. Para sa'yo naman ang lahat ng ito. Kaya pwede ka nang mag-aral habang nagtatrabaho ka at inaasikaso ang pamilya mo. Para kapag nasagutan mo na ang lahat ng yan, dalin mo na lang sa bahay para ako na lang ang magdadala sa eskwelahan. Para kahit papano, makatapos ka ng pag-aaral kahit hindi ka pumapasok sa paaralan. Kaya, hindi mo na kailangang huminto sa pag-aaral. Maraming salamat po talaga sa inyo. Maraming salamat po, Madam. Di niyo po ako nakalimutan bilang estudyante niyo. Paano naman kita makakalimutan? Isa ka sa pinakamatalino at responsableng estudyante ko noon. Kaya karapat dapat lang kayong tulungan. Lalo ng isang batang kagaya mo, Mercedes, na nakikitaan ng salamin ng isang mabuting ina. Na napaka-responsable at mapagmahal na bata pagdating sa kanyang pamilya. Tama po kayo. Tanging pamilya ko lang po ang inspirasyon ko para lumaban at magpatuloy sa hamon ng buhay. Kung wala po sila, wala rin po ako dito. Tama yan, Iha. Oh, paano po yan? Tutuloy na po ako. Basta magsabi lang kayo pag may problema po kayo, ha? Maraming salamat po sa inyo ulit, madam. Tatanawin po namin ito na malaking utang na loob po sa inyo. Deserve po ninyo yung tulong na ibinigay ko sa inyo dahil mabubuti po kayong mga tao. Tunay ngang kapag mabuti kang tao, hindi makakalimutan ng Diyos na tulungan ang pagkakataong kailangan mo. Kalimitan,
gumagamit siya ng instrumento, gaya ng ibang tao para maiparating ang tulong na ito, gaya ni Madam Kay. Kaya salamat po, Panginoon ko. Salamat ng marami sa iyo, ate. Sa pagtayo mo bilang ina sa pamilya natin. Hindi ko ramdam ang kawalan ni nanay dahil nandyan kang sumalo sa lahat ng responsibilidad niya. Para sa amin ni tatay, mahal na mahal ka namin, ate. Hindi binabase sa edad ang pagiging responsable ng isang tao. Dahil kung mahal mo ang pamilya mo, uunahin mo ang kapakanan nila kaysa sa sarili mo. Hindi hadlang ang pagkawala ng isang ina sa tahanan para maging miserable ang buhay nyo. Kung kaya mo naman panindigan at pangatawanan ang responsibilidad na iniwan nito, dahil dito, ikaw ang magiging salamin ng isang mabuting ina, hindi lang sa tahanan at pamilya nyo, kundi pati na rin sa mata ng ibang tao.